What's up mga karuba? This is again your konyo boy Apong Glen Repet, English Ilocano Agdalaog. Alam nyo ba na ngayon it's January 24? It's January 24 at 1 month from now, February 24, magaganap ang pinakamagandang Tanok ni Festival ni Ilocano. Before natin na matunghayan ang Tanok ni Festival ni Ilocano ngayong 2023, ipapakita ko muna sa inyo kung gaano kahalaga ba ang aming mga sayaw dito sa Ilocos Norte. Alam nyo ba na lahat ng mga sayaw sa Ilocos Norte ay may ibig sabihin yan? Sabi nga nila, ang pagsasayaw ng Ilocano ay lively. Dito makikita natin kung gaano sila magtrabaho, like sa kanilang mga field, sa kanilang mga bukirin, dahil ang Ilocano ay talagang farmers. They are really farmers at alam nila kung gaano sila at matipid sila. Dito rin makikita kung ano yung origin na sa mga iba't ibang places ng Ilocos Norte sa kanilang sayaw. Kaya ito ang aking unang episode para sa pagpapakilala ko sa inyo kung ano talaga ang Tanok ni Festival dito sa Ilocos Norte. Ito ang Ilocana Anasudi na sinayaw ng mga estudyante dito sa Ilocos Norte. Talaga pinapasyalan ng mga bisita from all over the country at nai-showcase rin namin ito sa mga iba't ibang countries out of the country kasi napapanood nila ang aming kultura. So ayan, papakita ko sa inyo ang Ilocana Anasudi.
Okay, that's it. So napanood nyo yung Ilocana Anasudi and sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo, and next time ipapakita ko ulit yung mga iba pang mga dances, and that will be my part 1. So ayun, sana mag-enjoy kayo sa bago kong series. Ang ating series ay ang Tan Ok Ni Festival, History of Dances, and mga iba't ibang mga tao behind the festival of Tan Ok Ni Festival. Ganun talaga. So ayun. So, once again, this is again your Kunyo Boy, ang Pong Narapin, English Ilocano, Aglalog, yung peace out. Bye-bye.